Kain tayo mga idol. Ito yung aming nilutong ginataang dahon ng ampalaya na may sahog na baboy. So, tignan natin ito. Masarap ah. Actually, first time kong makakakain ng ganitong ginataang dahon ng ampalaya. So, may nagsabi lang sa akin na masarap daw itong gataan, kaya trinay namin. So, tignan natin kung masarap. Ang hang, maraming dahon ng sili. Okay. Yung first bite natin. Sarap. Napaka-healthy nito. Sustansya. Sarap pala siya. Ang sarap siya. Mahal. Medyo mapait-pait nga lang siya ng konti. Dahon kasi ng ampalaya, kaya talagang normal mapait. Parang sarap. Hindi mo masyado mapait. Tama lang. Sarap. Purong dahon ng ampalaya. Sarap po. Napapanagdag ka talaga ng kanin. Sabaw pa lang, ulam na.